Kidlat News Updates. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon. Nagpakalat ng dagdag na tauhan ang Armed Forces of the Philippines o AFP at Philippine National Police o PNP sa lalawigan ng Negros Oriental. Bahagi ito ng Joint Security Checkpoints kasunod ng pagbuo ng Task Force Negros para sa seguridad ng naturang lalawigan kasunod ng pagpatay kay Governor Roel De Gamo. Ayon kay Defense Secretary Carlito Galvez Jr., magpapadala pa ng dagdag na tauhan ng AFP sa naturang lalawigan. Ipinaliwanag ng opisyal na ang dagdag na puwersa ay hindi lamang may kaugnayan sa pagkamatay ni Governor De Gamo, kundi bahagi ng anti-insurgency campaign sa probinsya. Patuloy din ang paghahanap sa iba pang suspect sa pag-atake sa bahay ng Governor na kilala na ngayon bilang Pamplona Massacre. Hindi pa rin nakababalik sa bansa si Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. matapos idiin bilang utak sa pagpatay kay Governor Roel De Gamo. Ayon sa abogado nitong si Attorney Ferdinand Topacio, nakaalis na sa Amerika ang mambabatas at ngayon ay nasa ibang bansa sa Asia. Si Teves ay nasa Amerika para umano sa medical treatment at nakaschedule itong umuwi noong nakaraang linggo base sa impormasyon mula sa mababang kapulungan. Matapos ipagharap ng kasong multiple murder, sinalakay ng mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation Group ang bahay ni Teves sa Negros Oriental kung saan na-recover ang mga matataas na kalibreng baril. Hawak na rin ng pulisya ang anim na tauhan nito na nasa bahay ng mambabatas nang isagawa ang raid. Naibaba na ang mga 16 na sakay ng bumagsak na Cessna plane sa Isabela. Ayon sa Isabela Incident Management Team, dinala ang mga bangkay sa Barangay Dimapnat sa bayan ng Divilakan bago dalhin sa Cagayan City Airport. Natunto ng rescue team ang lugar na pinagbagsakan ng eroplano noong nakaraang linggo matapos ang higit isang buwang paghahanap pero inabot ng 3 araw bago maibaba ang 6 na bangkay. Sa larawan na ibinahagi ng Coast Guard K-89 Force, makikitang wasak na wasak ang eroplano. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchonco, nag-uulat. Atin niyo pong natungayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.